Parang malakas yung boses ko, guys. Ay, yung aking ano. Di ba masyadong malakas yung aking sound? Okay lang ba? Hindi ate, nawala tuloy. Okay lang ba yung ano niya? Lakas? Hindi ba nakakabili? Million in the house. Salamat, guys.
Idol Sipal, mega love shout out. Maaga akong pinaakyat ni Amo, kaya saglit mag-ano ako. Minsan tayo makaakyat eh. Sakto lang sound mo. Huwag mong lakasan. Okay, salamat. Buang mo talaga itong aking cellphone ba. Hindi ko siya makita. Nagluloko kasi itong isa kong cellphone ba. Hindi ko siya ano ba. Magngaw-ngaw ba? Magngaw-ngaw. $6 million in the house. Salamat sa inyo guys sa support kay Pinkay. Ayan. Magngaw-ngaw tayo saglit. Minsan lang makaakyat ng ano ba, ng maaga-aga. Kaya sasabayan ko ng ngaw-ngaw. Ayan. Magdikitan muna kayo guys. Wait lang. Makita yung aking dadalawa man itong aking cellphone. Bukod ka ni Gandang B. Ano daw? Anong bukod ka ni Gandang B? Anong bukod? Wait nga lang, hindi ko nakikita yung comment. Wait lang. 6 million in the house. Salamat guys. Ano kasi itong cellphone kong isa ba? Ano daw? Bukod ka ni Gandang B. Anong bukod? Oy, nag-LS ka rin, Ma'am Ting. Okay lang, okay lang. Okay lang, andun kayo. Sakto lang sound mo. Bakit nag-LS ka? Ayaw na room ka ba? Ano? Ibig mo sabihin bukod kami ng room? Oo, bukod kami ng room. Hindi kami magkasama. 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Hindi kami magkasama ng room. Kaya okay lang. Ayan, nag-aano man tong aking cellphone. Bakit nagaganyan siya? Guys, magdikitan kayo guys. Minsan lang itong pinaakyat ako ng maaga kasi yung nanay daw ang mag-asikaso muna doon sa bata. Eh di sige, eh di wow. Di mag-ano muna ako, magngaw muna si Ping ng konti habang may oras pa, di ba? Kaso nga lang, wala tayong hagdan. Hindi tayo naka-StreamYard kasi may paglalaanan tayo ng StreamYard, kaya mag-ano muna tayo, mag-direct. Ayan. Mag-direct muna si host. Ayan. Nawa tayo saglit. Yung boses ko, Idol Sipal, Sisi. Naririnig yung boses ko. Malakas din ang boses ko. Magpaganda lang akong konti kasi kagabi ang pangit ko kaya. Grabe. Kasi ano ba, yung anong oras na ako nag-live kagabi? Ganyan ako, Idol Sipal. Kung maisipan ko lang kasi depende kung ako ay makakaakyat na ng maaga, makakapag-live ako. Pero pagka hindi ako makaakyat ng maaga, wala. Hindi makaka-live si Ping. Kailangan ko mag-upload ng video. May mga video ako, hindi ko pa siya na-i-edit. Hindi na ako nakapag-upload, promise. Wait lang, nagpapaganda ko. Hindi ko nakikita yung comment nyo ba? Para gumanda-ganda naman yung mukha ko. Kahapon, sino ba yung may sabi sa akin kagabi na antok na daw ako? Antok na kasi anong oras na yon? Anong oras na yun? 11, ano? 5 million in the house. 11 PM na ako nag-ano kagabi, nagpatulog na talaga yun, promise.
Para maharap ko naman kayo ng medyo maayos-ayos ang aking pagmumukha. Mag-ayos lang ako ng bahagya. Ayan. Ang hirap ng ano. Hindi na kasi ko nakakapag-upload eh. Okay lang ba yung itsura ko? 2 million in the house. Salamat guys. Guys, sana naman sa ano nakapin. Nagbaba ng ano si Ara. Pa-support naman guys. Ayan. Wait lang. Mag-ano lang si King. Mag-ayos lang ng pagmumukha at konti. Konti talaga. $3 million in the house. Thank you guys. Magtingin ako ng mail. Ara, kamusta ikaw? Andiyan pa ba, Ara? Magngango tayo saglit. Magpatugtog tayo kasi wala tayong singer today. Buha mo talaga itong cellphone ko ba? Namamatay siya. Need ko pa sigurong bumili ulit ng isang cellphone. Ayaw makisama ng isa kong cellphone. Titingin ako ng message. Hindi siya ano. Ayaw niya makisama ba? Lourdes, mega love shout out. Thanks for coming. L3, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. Guys, ano naman guys sa nakapin guys, patusok. Ano yan, upcoming. Saan ba ako? Saan ba ako napuntang? Iba man pala ito napuntahan kung ano. Iba yung binabasa ko. 7 million in the house. Biyatay talaga ba? Nabuwag talaga si host ba? Hindi pa ako nagpalit ng aking, ano ba yan? Ating higaan. Okay pa tayo guys. Wow. Sisi Mayward, thanks for coming. Thank you sa pa-banner. Ayan. Mag-ano lang, magngongo lang saglit si Ping. Maaga akong nakaakyat. Maglayo-layo ako ng konti sa cam. Ang lapit ko sa cam. Malakas yung boses ko. Ang lapad ko pala. Ano ba? Mega love shoutout sa lahat. Malakas yung boses ko, Sisi Mayward. Na ako ng konti. Salamat po sa pagsugod, Sisi Koy. Parang makikita yung aking ano dyan.
Ano kasi ako, nandito lang kasi ako sa aking higaan. Kaya hindi tayo pwedeng ang dami kong cellphone, pero puro mga ano ba, ano tawag yan? Hindi ko nababasa. 6 million in the house. Ate May Wide, maaga lang ako nakaakit, kaya maaga akong ano nung nakaraan ang nagla-live sa akin yung kapatid ko kasi hindi ako nakakaakit ng maaga. Tama na, Ox na si Ping. Okay, salamat. Kaya ano, guys, baba kayo guys ng ano nyo ba, ng bahay. Wait lang, hindi ko maano ba. Ito kaya gamitin ko pampatugtog kasi yun, hindi ko siya maano, hindi ko maayos na hindi ko masyadong maayos yung pag ano ko dito pagtingin. Ang dami ko sising cellphone pero puro mga ano ba, puro mga may diferensya. Ayos siya ma-open eh. Ano daw? Kasi gagawin ko music. $5 million in the house. Salamat guys. Huwag yung ma-open ang YouTube. Bakit? Baba kayo guys ng papaanuhan nyo guys. Papa-view. Mag-view tayo. Nangyari sa cellphone ko. Nangawit ako. Pag ako talaga nag-ano dito sa aking ano, pag ako talaga ano, saglit lang nangangawit. Bakit? Go Batman! Ang taba ko, promise. Kasi hindi ako masyadong makaano sa ano, hindi ko makikita yung mga comment dito sa isa kong cellphone na gulo ko. Kaya papalitan ko yung pang ano ko ba, pang sound. Ano ba gamit ko? Ito ba yun? Disketsa pala to.
Ito yun. Ito gagamitin ko pang sound kasi hindi ko nababasa yung mga comment nyo ba. Palit ako ng cellphone. Walang pakinabang yung isa. Okay lang ba yung ano ko dyan, Sissy Mayward? Ang lapit ko, maglalayo ako ng konti kasi. Parang ano ako. Magtakip tayo, makikita yung ating ano tinatago. Hirap ng ano, yung mag-live ka sa ano, yung pag nag-live ka nasa higaan kasi hindi ka makaporma. Bababa ako ng ano nyo ba? Baba kayo ng link. Ayun, lumayo na ako ng konti kasi kitang-kita yung aking ano. Kusina. Yun ngayon ko lang makikita. Kusina ni Miles. Thanks for coming. Ox lang, Sisi. Tama lang. Ang hirap pagka ano, yung wala kang upuan, di ba? Nangangali kaya ang ano ko to. Ito ko kaya wala akong pwesto eh. Baba po kayo ng ano, patatamsakan. Sisi Mayward, saan ka po bang bansa ngayon? Sino yung nagbaba ng ano? Ito. Sige, i-view ko yan, Sisi Koy. Pang 23 tamsak ako, Sisi. Mamili ka ng gulay. Saan ano to? Pusin natin. Tapos dito sa isa. Kusina ni Miles. Baba ka po. Mag-review tayo. So, kahit ako sisipin. Din pala. What happened? Nangyari sa ano ko sa mo. May ads sa gitna, Sisi. Hindi ko siya ano ha. Hindi ko siya skip. Ayan. $7 million in the house. Thank you, guys. Ayan na, ano tuloy. Na-stop tuloy. May ano yung ano mo sa gitna, oh. Sa unang pasok mo, mayroon siyang ads. Tapos sa gitna may ads. Premiere ba ito, Sisi Koy?
Diba ang quiet, ano din siya, ano din siya dito sa diba Middle East din siya. New L3, sige. Ano ko yung ano mo. Dito ako sa'yo. Dito ako. Ba't hindi ko maano yung sa'yo? Ba't hindi ko ma-open yung... Nasa ibang ano ba ako? Bakit nandun ako? Yung boses ko okay lang, Sisi? Iba pala yung pinupuntahan kong live. Buwang man sa isa ko cellphone ba? Ano to, Gabi? Kuya Roy, mega love shout out. Thanks for coming. Pasensya na po, hindi ko nanonood kasi ako ng hindi ko nakikita yung yung comment. Tapos dito ngayon ko lang nakita yung nyo. Salamat po, Kuya Roy. Salamat po sa pagbisita. Kay Wings, mega love shout out. Thanks for coming. Salamat sa patamsak. Wala tayong hagdan. Hindi tayo Ang ganda ng nyo, ng bagong logo nyo ba? Ayan, si Mayward, hindi pa siya tapos. Guys, may patatamsakan kayo ng guys. Baba kayo ng patatamsakan dyan. Kay Wings, mega love shout out from Kuya Roy. Ayan. Kuya Roy, salamat. Miss Mayward, mega love shout out from Kuya Roy. Sir Roy, mega love shout out from Wings. Magngaw ako saglit. Maaga akong pinaakyat kaya makangaw-ngaw ako. Wala lang tayong hagdan. Wag lang, Sisi, wag mo pa natapusin at medyo mahaba ata yan. Uy, ang dami niyang Sisi. Oh, mayroon ulit. Tapusin ko yung pagkatapos nito, tapusin ko yung niya, yung ads. Ma'am Mayward, the Parrot Mix Vlog from Kay Wings. Oh, ang haba ng mo, Sisi. Kunti lang yung pinakikita sa'yo, tapos ads na naman. Ano to? Premiere ba to? Hindi ko to na premiere yata to. Banga ako ng hagdan. Ay, ng ito siya, nilapati ko yan. Uy, ang naman nito, Kuya Roy. Ang galing. 3K yung mo, yung short, yung upload mo. Kasi hindi ko siya maano. Hindi ko nakikita. Ano daw?
Yayamanin si host. Bakit? Ano nangyari sa yayamanin? Anong meron? Bakit naging mayayamanin? Ha? Ayan. Guys, pa-view naman guys ng binaba kong link. Kay Kuya Roy yan. Ayan, okay na yan, Sisi. Tinapos ko ulit yung ano mo, oh. Tinapos ko ulit yung ads mo. Dan sa'yo, Kuya Roy, galing ako sa ano mo, sa new upload. Parang ang lakas ng aking, hinaan ko nga ng konti. Parang nabibingi ako. Ayan, wow, sarap. Ano to, ice cream? Ay, stop man yung aking sound. Andito ko sa'yo, ano to pangalan nito? Si Kusina Mix. Kusina Miles ba yun? Ayan, Nag-view ako ng isa mong, sarap naman ito. Maano mo ano to? Guys, pakilablab naman guys sa nakapin guys. Salamat. Ano daw? Ma'am Mayward Parot. Yayamanin si host, ganda ng city. Ito yung, di ba sinabi ko sa iyo, ito yung bago kong bili. Yung sabi ko sa iyo, di ba bibili ako? Mayayamanin ka dyan. Yung isa yung yung mas Guys, palablab guys sa nakapin guys. Ayan. Sino pa ba yung mga Uy! Yung upload. Wings. Nakita ba? Dito ako sa bahay mo. Saan ang punta? Ayan, natapos ko din. Parang malungkot naman si dito, si Wings. Anong mayroon, Wings? Hindi ko nakikita. 5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Nasaan na yung binaba ko kay Kuya Roy? Ito yata yung kay Kuya Roy.
Guys, paki-review naman guys sa nakapin guys. Go Batman, where are you? Where are you, my friend? May ano ba to? Upload na bago. 2 days ago. Naano ko naman na siya. Napanood ko na tong kanyang last ano. Yung upload. Sir Watin, mega love shout out. Salamat po sa pagpunta. Shout out, shout out. Salamat po. Guys, paki naman guys sa nakapin guys. Ano lang siya, short lang siya. Pa-view naman ng nakapin. Si ano yan, si Kuya Roy. Ayan. Sorry guys, nakaano ako ba? Yung aking paa kasi nangangalay na siya. Wala tayong upuan. Nasa, ano lang tayo, nasa kama lang, higaan. Uy, ano to? Ano to? Ano na to? Ano tong hayop na to, Sir Watin? Alupihan man to sa amin. Ano tawag dito sa Tagalog? Ayan, Sir Watin, ano tawag yan sa Tagalog? Ano man yan sa ano man yan sa amin, alupihan? Kakatakot. Uy. Iba pala yung binaba mong ano, bahay. Hindi pala yun sa'yo. Ay, bakit ano? Han pala, atay ka man. Nakakatakot ang tagal, oh. Pinapanood ko, oh. Ayan, kalas. Kalas. Natakot man ako doon. Sir Wati, natakot ako doon. Nakakatakot si Irene. Mega love shout out. Hello, good evening. So good from the Lisay. Dalagang Isay. Salamat. Salamat si Sikoy sa pasugod. Mega love shout out po sa lahat. From si Irene Pahuyo. Si Irene Pahuyo, salamat po. Ayan. Natakot man ako doon. Ganda naman ng ano, nakatapos na ano ko na yun, napanood ko na yung sa'yo, ah. Dito tayo sa isa. Sisi Irene, salamat sa pasugod, Sisi Koy. Hindi kita natatagpuan nag-LS ka ba, Sisi? Bakit hindi kita matatagpuan? Guys, tapos na kayo guys sa nakapin guys. Salamat Sisi ko sa pasugod. Ayan. Ad moderator. Jello. Salamat po. Salamat sa pagpunta. May ano ka na po, may moderator ka na.
Salamat po sa pagpunta. Sisi Dalagang Isay. Dalagang Isay, salamat po Sisi Koy sa pasugod. Kita nga kita. Sisi J-Lo. Salamat. Dito po ako sa bahay mo. Hindi pa pala ako nakadikit sa'yo, Sisi. Sorry. Bakit walang ano yung ano mo? Hindi ma... Andito ko Sisi sa'yo. Sisi J-Lo, salamat Sisi. Sisi Isay, salamat sa pasugod Sisi Koy. Mag-pin tayo. Sino pa ba yung ano ko? Sir Watin. Binaba ko yung ano mo eh. Bahay mo eh. Wings, may hagdan dyan. Akyat ka. Nga tayo saglit. Nga tayo. Sisi Lucy, salamat sa pa-ads. Sa iyong paharang, mega love shout out. Sisi Lucy, ngayon lang ako nakaakyat ng maaga-aga, kaya makangaw si Ping. Alam niyo naman, lagi akong laging overtime sa kusina. Salamat sa patamsak Sisi ko. Ang ganda ng bago nyong ang iyong bagong logo. Ano to? Oh, sarap. Sisi Lucy. Masakit ang dibdib ko ba? Tinola. Ang sarap naman ito. World pancit. Sarap naman ito. Ay. Lani, mega love shout out. Thank you guys. Thank you. Ayan. May moderator ka na po, Ma'am Lani. Salamat po sa pagpunta. Narinig ba yung boses ko, guys? Malakas ba yung ano ko? O mas malakas pa yung sound ko? Baka mas malakas yung sound ko. Nangangaw ko, hindi ako naririnig. Sisi Lani, salamat. Guys, hanakapin po tayo guys para mapalitan natin. Ayan. Punta ako sa bahay mo, Sisi Lani.
Ayan, pangalawang tusok ako sisilani sa ano mo, sa new upload mo. Ayan. Parang ano yung ito. Ang hirap ng upo ko. Ayan. Daan na ako sa'yo, sisilani. Ayan. Guys, sa nakapin tayo guys. Pa-view naman guys. Short lang to. Kasi si Irene Pahuyo. Ayan. Patusok naman guys. Salamat. Abo! Ang gwapo ng ano nyo ba? Mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Narinig nyo talaga boses ko dyan. Parang ang taas ng aking ano. Yung camera ko nasa bubong. Salamat, Abo. Ang ganda ng ano nyo logo. $5 million in the house. Salamat, guys. Pwede magbaba ng link, Sisi. Sige, Sisi ko. Sisi Lani, sige, baba ka lang ng link para maiano natin. Ang biniba ko sa'yo, ano lang eh. Yung short. Yung upload mo. Sige, baba ka. Hayop! Mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. Uy, pahingi ng prutas, Abo. Sarap naman nito, Abo. Dito ako sa'yo, Abo. Ang sarap naman ito, dami ah. Sisilani, sige, baba mo. Baba kayo guys para kung ano yung gusto nyong patamsakan kasi ang kinukuha ko puro lang ano to, puro lang dahil si Irene, salamat si Silani. Lahat ng inaano ko lang puro ano siya, puro short. Ayan. Baba kayo guys ng ano guys. 6 million in the house. Hayop. Mega love shout out. Si Lilian, mega love shout out. Salamat si Koy. Oy, ang dami yung nakaano kanina. Talon ako ng talon. Hindi ko na maintindihan kung saan ako pupunta ba. Si Lilian, ano yung pag mag-comment ako doon sa inyo, tapos punta na naman ako sa kabila, kaya atay, ang daming ano. Guys, tapos na ba kayo guys sa nakapin guys? Paano naman guys sa nakapin para mapalitan natin? Ang lakas ng sound ko. Guys, baba kayo guys ng ano guys, ng patutusukan mo. Tusukan nyo ba? Ang dami kong talon kanina si Lilian. Kasi sino-sino ba yung... Ikaw ba nauna? Ikaw yata nauna kasi si Lucy. Tapos may pinuntahan pa ako. Tapos nandun si Osa. Sino pa ba yung naka-live kanina? Basta talon-talon ako kanina. Yung trabaho ko hindi matapos-tapos sa kakaano ko ba, kakadot-dot.
ano, para lahat lahat mapuntahan. Kaya talon-talon. Ayan guys, sa nakapin tayo kay kay Sisilani, upcoming premiere. Kailan ba to? Sis, tignan ko nga. Sa 9, 4 p.m. Ayan. Done na ako sa'yo, Sisi. Guys, pakiro naman guys sa nakapin, guys. Salamat. Thumbs up. Dikitan nyo na rin kung hindi pa kayo nakadikit. Ayan, kay Sisi Lani. Sana ako. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Nananaba si Pingy. Ate, nakita ko yung braso ko. Nakakahiya. Layo-layo pa tayo. Kaso wala na akong lalayuan. Si ate talaga. Sana tayo. Guys, nakapin tayo, guys. Ano lang siya, tamsak lang. Patusok naman siya. Patusok naman, guys. Upcoming premiere. Uy, ang laki ng aking mga bell-bells. Sorry guys. Talagang nananaba si host. Welcome, Sisi Koy. Wala akong alam, host. Busy ako, ha? Busy ka rin kanina. Papalit-palit ako. Tapos, si Sir Watin, nag-ano din kanina. Basta, kung saan, ikot ako ba? Ikot. Nakakahilo kaya umikot. Basta inaano ko lang yung lahat kumapuntahan ba, kahit paunti-unti. Talon-talon lang. Sakit nga ng katawan ko ngayon, Sisi. Busy ka din kanina. Oo, busy nga tumbling. Ang dami nakalive kanina. Sino pa ba? Si Tintin. Sino pa ba napuntahan ko kanina? Giatay. Pero okay lang, basta lahat maanuhan ba, masuportahan kahit pa konti-konti. Pag pag sabay-sabay, ang hirap, di ba? Tapos naglilinis ka. Si Lilian, baka may kayo diyan patutusukan. Si Abo, nasa na si Abo? Need natin ang malalaking braso. Ang laki ng braso ko, sis, oh. Nananaba ang braso ko, Giat. Parang nagiging bilugan ba ako? Malakas ba boses ko? Hayop! Hayop! Kamusta ka na, Hayop? Namiss kita, Hayop. Giatay, si Wings siguro to. Wings, ikaw ba yan, Wings? Hayop? Si Lucy, kilala mo ba si Hayop? Si Wings ba yan? Kalbo, ikaw ba yan? Huwag ka nang gumamit ng ninja. Huwag ka na mag-ninja. Ako nga matanda, alaga ko, need malaking braso. Oh, ang hirap ng Sisi, yung pag matanda yung alaga mo, tapos yung aanuhin mo siya, bubuhatin, di ba? Ang hirap ng ganun. Kailangan mo talaga ng malaking doon, kailangan talaga ng malakas ang resistensya mo ba? Hindi ko pa nakikita kasi may nakaharang na heart ba? Ano to? Si Hayop ako, host. Dan tusok sa nakapin, dating dikit. Salamat si Lilian. Baba kayo, Sisi, ng patatamsakan. Tapos malaking babae, Sisi Lucy, shout out from Sisi Lilian. Tusok lang tayo, guys, sa nakapin, guys. Ayan, natin. Para mapalitan ko na.
Oy, Bicolana. Tapos ka na, Per? Harang host, huwag ka na muna magsalita. Yatay. Sisi Jenny. Ayan. From Sisi Lilian. Matapos na. Dahil ka man makakanta. Naka-ano ako ba? Ayang ano ba? Yung ano lang. Hindi ako nag-stream yard. Hindi kayo makakanta sa akin. Hoy, Per. Di ba umakyat si Hayop nung huling ano nyo? Sino ba yan? Di ba? Bakit nangumbida ka? Aakyat kayo sa akin? Wala ka man kasi nilagay na upcoming na stream yard. Ay, Lucy daw. Hindi ka kasi naglagay sa akin ng stream yard. Direct lang yan, ngaw-ngaw lang. Hindi mo man sinabi sa akin na matatapos ka kaagad. 6 million in the house. Kaya nag-ano lang ako. Guys, baba kayo guys ng ano guys, patutusukan. Ayan. Sige, hindi pa kami stop. Continue kami dito. Mag-continue ka dyan kasi hindi kayo makakakit sa akin. Hindi mo man sinabi na aakit kayo. Mga bisita mo, bukas na lang ka mo bukas. Bukas sila mag-ano sa akin. Si Kai Wings naman yan, si Hayop. O, di ba? Hain ang Lucy. Nawawala. Magkagalit sila ngayon ng Lucy. Wings. Di ba si Lilian, si Wings yan, Kasi hindi ko pa nakikita to eh. O, nakikalbuan Lucy. Sa kanya yan si Hayop. Kay Wings yan. Sa kanya pala yan. Lilipat daw sila dito. Yung mga singer ni Jennifer. Wala man. Hindi man ako naka-stream yard. Sabihin mo, bukas na lang kamo sila magbalik. Mag-stream yard. Okay, siya pala yan. Akala kung sinong Hayop. Sino pa ba yung mga pumupunta dati na kakaibang pangalan? Yung may Puki ba yun? Ay, Foki? Ano ba yun? Si Kalbo ako, hindi si Hayop. Oy, nawala si Abo. Abo, nasan ka? Nagtago ka na naman sa lungga. Giyatay ka. Asa na yung ano ko dito? Bakit wala ako dito tissue? Nasaan yung tissue ko? Kasi pag ako pa naman ito pala, pag ako tuwing laging natulo. 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Si Kalbo ako, hindi si Hayop. Ayaw yung magbaba talaga ng ayaw yung talaga magbaba ng bahay. Baba kayo na patutusukan, guys, para matusok natin. Matindi si Mr. Masungit kanina. Oo, ganun yun. Maano siya, maganyan siya. Pero nakakatuwa yung niya ba, yung mga niya. Mga tawag niya, yung mga joke niya. 'Di ba? Hindi masarap yung ganyan, yung hindi siya boring. Hindi boring pag mga ganyan. Ayan. Si Silani, baba na kita ha. Palit ko naman si Lilian. Guys, sa nakapin tayo guys. Salamat. Magaling siya. Nakakatuwa siya. O, tama ka dyan si Lani. Pakabayo pala yan. Nasa likod mo. Oo. Sabi nga, kamukha ko na daw. Welcome si Lani. Kamukha ko na daw. Giyatay. Punta nga ako dito sa mo si Lilian. Uy, ano to? Ikaw na lang ang kulang. Asa na kayo pasugod sa FB ba?
Uy, si Lilian, in-stop ko kaya ito. Ayan, oh. In-stop ko kaya yan yung sa ano ko kasi ano siya, yung ayan, tapos na si Lilian. Guys, nakapin kayo guys. Ayan, saglit lang siya. Maraming hindi nakakasahod si Lilian sa ano, sa FB. Ano siya, budol. Budol talaga, budol. Nakakatuwa, di ba? Guys, please guys, nakapin guys, salamat. Welcome si Lilian. Ngayon ko lang nahalata, mukha mo lang kasi nakikita. Ganun naman si ka, lapad ng pagmumukha ko. Ayan, oh. Nilagyan ko siya ng ano, tapos dito, frame din siya dito, kaso dito sa kabila kahoy. Ayan, kamukha ko na nga daw, giatay. Nag-stop na ako mag-reels kasi yung bang pag nag-ano ka, kailangan araw-araw upload. Di ba minsan may time tayo na hindi, yung wala tayo sa mood, di ba? Tapos kahit marami akong ano, saka nahihilo ako ba? Kailangan unahin ko yung kilolo dito sa YT bago ko i-upload doon sa ano sa Reels. Tapos pag naggagawa ako ng video, halo-halo ba? Hindi ko na tuloy maano pag nag-i-edit ako, nahirapan ako at saka ang hirap saka ano, mahirap sa ano, ang daming mas kumbaga sa madaling sabi, mas mahirap doon. Mas marami silang kaanuhan, mas marami silang kaartehan doon kaysa dito kay YouTube. Saka maraming mga ano doon, yung sikat na mga creator, ang laki lang ng sasahurin pag ano, hindi nakakasahod. Pagod lang. Kaya hindi na ako nag-ano. Wala, papost-post na lang ako sa FB. Pa-TikTok, yung mga TikTok ko, di ba? Maarte doon sis. Ang daming requirements nila. Problema na naman daw. Minsan lang naman ako upload. Bahala siya. Buhay niya. Oo nga, hindi. Oo nga, kasi ang hirap. Tapos, di ba, ang taas-taas ng ano mo sa dashboard mo. Tapos makikita mo lahat na naman green. Ay, naasar man ako. Tapos makikita mo may upload ako na, ayan na naman, copyright na naman. Ay, tinigilan ko. Abo, wag kang kaway-kaway dyan, Abo. Umayos ka, mag-ano ka dyan, mag-type ka. Wag yung kaway-kaway. Putulin ko yung kaway mo ba? Pwede rin si Lilian, yung mag-upload ka sa Reels, yung ano lang, yung libang lang. Yung wag mo nang asahan yung ano ba, yung mamonetize, yung ganyan. Yung ano lang, libang lang talaga, tamang libang lang. Kasi ang hirap niya, hindi katulad dito sa YouTube. Okay na yung boses ko, parang hininaan ko yung ano ko ba, sound ko kasi parang ang lakas na kailangan kong ilakas yung boses ko para madinig nyo ba. Excuse me. Uy, ang ganda talaga ng kulay ng ano nyo ba, ng logo. Guys, sa nakapin kayo guys. Pa-view naman guys sa nakapin guys. Short lang yan kay Sisi Lilian. Salamat. Kasi sumasakit ang ulo ko. Ano daw? Wait lang, hindi ko pa mabasa. May heart kasing ano ba nakaharang. Ano yun? Anong ulo? Saan ulo? Hindi ko pa mabasa. Dugtong. Dan si Lilian. Salamat si Silani. Yung premiere mo si Silani, sana wala akong work. Kasi time ng yun, bigay ng pagkain sa kanila. Kasi sumakit ang ulo ko sa kwento mo, Ping. Ano ba yung kwento ko?
Yung ano lang, yun yung doon ba sa Reels ba? Kasi ang daming arte. Ang daming arte ng Reels. Mahirap maabot yung 60K na, oo, mahirap. Ang hirap kaya tapos kailangan mo ng 5,000K na followers. Sana kung maghahagalap, ako pa naman, ngayon nga lang dumami yung friend ko sa FB. Kasi hindi ako pala accept ng mga ano, hindi ako pala accept ng mga yung mga nag-a-add. Kasi ayoko lalo pag ibang lahi. Ayoko. Hindi sa maarte. Ay, gusto ko kasi doon sa FB ko yung yung nagbebenta sisi, mahirap din siguro yun. Merong nagbibenta, ano yung binibenta, din, yung, parang watch hour yata, yung, yung 60 na, din nila. Diba, ang hirap abutin ng hinihingi nila doon. Yan ang tunay na marites. Bakit? Marites talaga. Nabisi siguro si Sis Rujen, hindi nalabas. Abo, tawagin mo nga si Sis Rujen. Nangangati ang ilong ko. Bakit? Ano ba minamarites ko? Hindi man marites yun. Iba yung sa akin kasi iba yung kahulugan ng marites sa nangangati ilong ko. Bastos man tong ilong na to ba? Nakakahiya sa aking madlang people sa harapan ko. Uy, hindi ako marites ha. Grabe siya. Huwag kang sa akin, Wings. Yeah, teka. View followers, what's our? Oo nga, yun ang tanong mo kay Sis Dailin. Monetize na ba si Sis Dailin? Di ba tayo may mga star-star, di ba? May nagbigay sa akin ng mga star-star. Ay, natutuwa man ako nun. Pero nung bandang huli, ay bahala ka dyan. Uy, klinos ko siya. Klinos ko yung yung reels ko, yung tawag niyan? Ano tawag nun? Basta yun na yun, nahirapan na ako mag-isip. Bro Wings, paano pagtiyagaan na natin Sisi, kinuha niya lang ang tulog niya. Ano daw? Hindi ko mabasa lahat. Ano sinasabi mo, Abo? Bro Wings, pagtiyagaan na natin siya, kinuha lang ang tulog niya. Giatay kayo ba? Wala na kayo mapagtiyagaan sa ako talaga. Grabe kayo, huwag kayong ganyan. Meron ako copyright. Ano kaya? Lagi kong binubura. Lagi akong copyright. Minsan pa naman feel na feel ko gandang-ganda ako. Tatawa talaga ako. Sisi Lani, feel na feel ko pa naman yung minsan may video ako na yung sa TikTok. Gandang-ganda ako tapos makaka-copyright ako, bumurahin ko. Naiinis ako tuloy. Mr. Nature, mega love shout out. Salamat. Nakakainis kaya nakakasama ng loob. Kaya? Asawa-sawa na loob kayo, di ba yung pagka ako, nag-tiktok ako, feel na feel ko pa naman tapos ipopost mo tapos copyright. Ay, pwisit ako. Sana ba yun? Hindi ko na napasa yung mga nyo ba? Kinargahan niya yung kanya. Ganon. Ayaw ko sa Facebook kasi nakikipag-debate ako sa mga basher. Oy, ang basher, maganda nga yun pag may basher ka kasi views din yun. Dan Tamsax, ma'am. Salamat, Mr. Nature. Salamat. Mega love shout out sa lahat from Mr. Nature. Mr. Nature, mega love shout out. Bro from Sisi Lilian. Ayan. Bro Nature, mega love shout out from Abo. Minsan nga lang ako kumanta, copyright. Oo nga, ganyan nakakainis, di ba? Ang sama kaya sa dibdib, yung bang feel na feel mo tas gandang-ganda ka sa Awa, may time kaya gandang-ganda ako sa sarili ko, tapos buburahin ko lang, kaya atay, dahan-dahan ka lang sa pagtawa.
Pinagpapawisan na naman ako dito. Oy, na-miss ko kaya tong ano, na-miss ko kaya tong ngaw-ngaw. Kasi ang tagal ko kaya hindi nakangaw-ngaw, di ba? Lagi akong lagi akong gabi na akong umakyat. Tingnan mo, si kapatid ko ang nagla-live sa akin, saka si Mr. Nature. Umpisa hanggang matapos, nasa baba pa ako. Ngayon na ako nakaakyat ng maaga-aga. Feel na feel ko pa naman. Feel na feel mo dahil may biit. Oo nga. Kakainis kaya. Ganon 'di ba sa sa TikTok natin yung feel na feel natin tapos syempre tuwan-tuwa tayo ipo-post natin. Ay, di po wag na yan, ika-copyright lang. Kaya ay tinanggal ko tuloy yung Kaya yan si Lani pwede yan, lang pang lang yung libang lang natin. Yung hindi natin aasahan na yung magpa-muni-muni kasi ang dami nilang hinihingi. Ang hirap ng yung mga hinihingi nila ba, 'di ba? Ang ingay ko talaga. Ang ingay ko talaga ng ko. Ano ba yung message ni ano? Ano ba yung message ni ano? Ngaw ko na ngaw. Natulo na naman ayun ko. Umalis na ako sa reels. Marami kang umaalis. Kunti na lang kaya nagre-reels ngayon. Kasi nga dahil ganyan. Ang dami nilang hinihingi na tapos puro copyright. Giatay, hindi katulad ng yung dito. Ano ba message nito ni ni Rose? Hindi ko makita. Ako umalis na din ako. Kunti lang tapos ang daming tapos saka isa pa nainis pa ako, 'di ba? Mag-accept ka ng yung mga mga followers mo tapos pag nag-accept ka, 'di ba, madalas ibang lahi. Ay pag ibang lahi, pag in-accept mo yan, maya-maya yan tatawag na sa'yo. Hindi siya hindi siya message, patawag talaga. Inis na inis ako nun. Kaya isa pa yun. Ayaw ko ng madaming friend. Tapos hindi mo naman kilala. Tapos halos mag-aano sa'yo lalaki, di ba? Baka makatulog na ako. Sige lang. Sige ka lang dyan. Mag-live ko mamaya. Timuatin paggising. Oy, alam mo sis Lilian, kagabi, ang plano ko kagabi, kasi anong oras ako umakyat kagabi? Mag-11 o'clock ng gabi. Sabi ko, mag-live ako ng silent ba? Kaso nga lang iniisip ko yung silent ko, baka kako masyadong mahaba yung oras. Nagnaw ako, 1 hour lang ako hanggang 12. Nakapag-live din ako kagabi. Sisi Almera, mega love shout out. Salamat po sa pagsugod. Salamat sa pasugod. Sisi Isay. Dalagang Isay, Sisi Koy. Salamat sa pasugod, Sisi Koy. Ayan. Meron pang nangungut. Meron talaga nangungutang. Kiyatay. Sige lang, Sisi. Pagka halimbawang gising ako, 1 o'clock, tulog na yata ako niyan. Kiyatay ka. Para makatamsak ba? Meron talaga na Jean Abby, mega love shout out. Salamat sa paharang. Salamat po sa pagsugod. Ayan, oo, mag-live ako habang tulog. Ayun nga, iniisip ko ng kagabi. Pero nag 1 hour lang ako. Tina ko, paggising pa ako, kahit makano, o kaya bukas na lang paggising ko ba. Jean Abby, mega love shout out. Salamat sa guys sa pagsugod. Ayan, Sisi Almera. Nakadikit na ba ako sa iyo? Tingnan ko nga mga sisi ko, pero parang man. Nakaano na pala ako sa iyo. Dikit naman pala ako. Dikit na ako, sisi. Magngaw-ngaw lang si Ping kasi wala tayong singer ngayon kasi yung ko. Lilipat daw sila pero hindi ako naka-stream yard.
Oo, mag-live ako habang ano. Sis Almera, mega love shout out from Sisi Jean Abby. Ayan. Salamat. Sisi Dalisa, Dalagang Isay. Salamat Sisi Koy sa pasugod. Ayan, kay Jean Abby, hindi pa ako nakaano kay Sisi. Tikit ako sa'yo, Sisi. Ang cute ng baby. Baby mo to. Ang cute. Sana all. Hindi na tayo makakagawa ng baby. Natutuyo na naman ang lalamunan ko ba? Hayop! Tawa-tawa ka dyan, hayop. Ano, magsalamin ka, Ping? Baka nadidik. Nakikita mo ba mata ko? Nahirapan ako ba? Nahirapan akong tumingin. Huwag ko na abong ano yan, abo. Kagabi, yung LS ko, sino ba yung nagsabi sa akin kagabi? Dalasing kitang mata. Ang magaganda singkit ang mata, kaya say. Halata ba yung mata ko dyan na ano? Nagdinidilat ko naman eh. Giyatay ka. Sana yan. Tama ba itong inaano ni Rose? Dito muna ako. Sana hindi ko na nababasa. Wait lang. Magpunta lang kami. Pinuntahan lang ako. Kaya tay. Ano daw? Ano daw? Lalayo na nga ako. Nakikita ang braso ko ba? Nainitan na ako ba? Anong parang tumataba ka, Ping? Laki ng bilbil mo. Nakita mo bilbil ko? Uy, ang payat ko kaya. Ano lang yan, abo. Mataba lang yan kasi nakaupo ako. Pero pag nakatayo ako, sexy ako. Promise. Sisi Lucy. Aminado ako sa braso malaki. Pero yung ano ko, medyo sumisexy. Malakas bang boses ko? Naririnig mo? Medyo sexy ako ngayon. Ikaw ang magsalamin, abo. Medyo malabo yung mata mo ba? Kung nagkita tayo, sexy ka. Ano kasi, abo? Hindi ako, abo. Pag naka-uniform ako, abo. Nakaupo kasi ako. Pero pag nakatayo ako, pumayat ako ngayon. Nung nagkita. Ate Lucy, may galaw shout out. Pahingi ng taba mo, host. Bigyan naman. Si Lilian, kuha ka lang. Uy, ang braso ko talaga mataba. Promise. Uy, maliit kaya ako, abo. Tingnan mo, abo. Maliit ako, abo. Oh, maliit ako. Ayan, oh, tingnan mo, ah. Baka makita yung aking panty. Ayan, oh. Oh. Ano siya? Ayan, oh. Maliit ako, oh. Nakaupo lang ako. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Diba? Maliit ako, oh. Nagpakita talaga.
Ano lang yan kasi nakaano ko na, kumbaga nakaganyan ako, kaya kumbaga tumataba. Oh, okay ba? Sumagot ka dyan, Abo! Humarap na nga ako, oh. Nakaupo lang kasi ako ng ng medyo ganon. Oo nga, sexy ka. Sisiro dyan, asan ka ba? Batukan mo nga si Abo. Kaya try, tinitira ko ni Abo. Kuha ka ng tape measure, Rose. Sukatin mo na, oh. Wala eh. Hindi, sis Lilian. Ano talaga, parang lumita ko ngayon. Ano lang yan kasi nakaupo ba ako ba? Nahirapan nga ako, wala akong upuan. Yung uniform ko nga maluluwag na sa akin, sis Lilian, dati siya, yung putok-putok siya, pero ngayon hindi. Lumiit ako, hindi ko alam. Ganon siguro pag tumatanda na, yung puso siyang pumapayat. Kahit hindi mo na kailangan magpapayat, talagang may time tayo na yung yung chubby tayo, tapos may time na yung pag liliit na lang tayo. Huwag ka na magpaliwanag, Ting, at binabanatan ka ni Abo. Si Rogen, asan ka? Tulungan mo ko dito si Abo, oh. Ang sa akin, sis Lilian, ito, oh. Ito problema ko. Ano kaya, ang laki ko dito, tapos dito ang liit ko, oh. Sabi ko, bakit gano'n? Pero nung nung bata pa ako, ganyan na talaga siya. Uy, mag-type kayo, wala na ako nababasa. Nainitan ako. Ano daw, pagsabihan mo si Rambo, saglit, ano daw? May heart kasi sa gilid, hindi ko siya mabasa ng patasin ko muna. Hindi ko siya mabasang full. Tinan mo, makikita yung aking tinatago. Baka sabihin ni Abo, uy, ang lapad! Si Rambo, saglit lang tayo nagkita noon, baka pagalitan kanya. Yata, ibigay mo sa akin, braso mo. Oo, ang laki nga sis, Hindi ko alam bakit ang laki. Salamat sa pa-ads. Ang laki kaya sis, oh. Hindi ko alam. Sabi ko nga, yung braso ko gahita. Kung yung laki ng braso, yan, parang hita na ba? Hindi ko alam bakit ganun. Pero nung dalaga ko, hindi naman ako ganito Uy, sis, sabi ko sa'yo nung bago panganak ko, ang lapad ko. May picture ako eh. Hanapin ko, nasa TikTok eh. Nandoon. Hindi ko para makakita. Ano kaya siya? Ang lapad ko talaga. Nawala na si nasana kayo nagmarites si Kalbo. Kalbo, saan ka nagmarites? Nawawala ka. 6 million in the house. Salamat, guys. O, hindi na tayo nagdikitan. Hindi niya na kayo nag-view. Tapos na ba kasi si Lilian? Sino pa ba iaakyat ko? Giyatay. Nalibang tayo sa kwento ni ni Abo. Ayan ay ang upo ko tuloy. Hindi na ako nakaupo na para hindi makita ni Abo yung bilbil ko. Sana lumalapad. Patry naman ng ano ba malapad sa'yo? Lahat malapad. Pero pagka nagganyan ako, tinamo ako. Sa lang yan, Abo, kasi malapit yung cam. Pero ang totoo talaga, lang yan, yung lang nung mata mo, magsalamin ka.
Magsalamin kasi nisipa yung camera ko. Giatay. Aray ko. Nangawit ako sa upuan ko ba? Wala kasi akong upuan. Puro una nandito. Si Kalbo, nag-ano na naman yung nagmarites, nawala. Kalbo, saan ka nagmarites? Sama mo kami. Nainitan ako pero ayaw ko mag-open ng aircon. Maya-maya na lang kasi baka dinawin ako ba. Diba? Ano daw? Sikang Atong, Migalam shout out. Migalam shout out Sisi. Oy, nasa team monetize ka na Sabi ko sa'yo, diyan ka na lang kila Kuya Ted kasi hindi ka nila pababayaan nila Kuya Ted. Ayan. Sana all lumalapad pa try naman. Kumain ka na kumain si Lilian. Sana all malaki na bahay mo Sikang Atong, Migalam shout out. Oo nga, Sisi. O, diba? Sabi ko sa iyo diyan ka na lang pag kinuha ka nila Kuya Ted, matutulungan ka nila. Maganda yan nandiyan ka sa team nila. Ako lang hindi kasi sabi ni Abo, ano na daw ako yung 500 na, 500 plus na rin. Di ba? Saglit na lang, 500 na lang. Tapos, na lang, magiging problema mo, WH na lang, Support ka lang. Hindi ka nila pababayaan, support ka lang. Mababait naman yung mga team monetize. Alam mo si Kang Atong, ako kahit hindi nila ako ka-team, pero ko nila, di ba? Love nila ako. love ako ng team monetize. Ramdam ko yan kahit wala akong logo ng team monetize. Tingnan mo si Abo. Kaya hindi ako binibigyan ng logo kasi senior na daw ako. Si kaya Atong, tingnan mo si Abo, senior na ako kaya hindi ako nang wala akong logo. Yan nga sinasabi ko sa iyo. Sila, yung mababait sila at saka talaga sila yung pag nagtulong sila talagang sa puso. Sa puso. At saka ako, sabi ko nga, okay na sa akin kahit wala akong logo nila. Ramdam ko naman na nila ako ba, yung bang ko sa kanila. Kasi andyan sila lahat pagka live ko, sila lagi taga-support ko, diba? Wala sa yung kaya okay lang. Love ko sila lahat ng Team Monetize. Ang founder ng Team Monetize, love na love ko yan, si Atong. Ayan. Si Rogin, may galang shout out. Salamat si Rogin. Si Rogin, kanina pa ako binabanatan ni Abo. Happy and lucky to be part of the team. Oo, maganda dyan. Hindi ka magsisisi sa team na yan. Sabi ko sa'yo. Senior ka na, di ka na pwede doon. Abo, ang sama mo talaga sa akin. Mega love shout out to Harang. Salamat si Roger sa paharang. Oo nga halata Mega love shout out sa lahat. Mega love shout out Abo kapatid. Mas senior ako Sisi. Ha. Ano kaya ayaw kasi yun ang dahilan sa akin ni Abo, senior daw ako. Hindi, okay na yan kasi kahit hindi naman, kahit wala naman akong logo nila, love nila ako. Love ako ng Team Monetize. Kanina pa kita binabanata. Si Rogen, kanina pa ako binabanata ni Abo ba? Idol si Pal. Ayan, hindi kami nagdidikitan dito. Puro na lang kwentuhan. Nabuhay na naman ang aming mga lamang lupa. Mahapdi na ping. Diatay Muhammad.
Thanks for coming. May love shout out. Guys, huwag niyo naman kalimutan tusukin si Ping. Ayan. Samsak naman kayo, guys. Ay, si Idol Sipal. Hindi ko maano yung aking sarili dito kung paano upo kong gagawin kasi pag nakaupo ako masyado daw akong malapad. Kaya hinaharap ko yung mukha ko kay sa kanila na sabi ko, hindi ako masyadong malapad. Ano ba, ma'am? Oo, kanina pa ako binabanatan ni Abo. Kaya atay na yan. Muhammad, thanks for coming, friend. Ayan, my friend. Thank you, thank you. Sikang Atong, may galab shout out. Ayan, from Abu. Idol Sipal, may galab shout out from Sicilian. Ayan. Guys, patusok naman guys, Ping. Huwag niyong kalimutan tusukin si Ping. Yan na lang, dyan na lang ako nakakaranas ng tusok niyo. Abo, baka masipa ako dun kasi senior na akong mas malayo. Ha? Hindi kasi sipain doon. Hindi naninipa yon. Nagmamahal yon. Hindi nagtutulak ng tao yon. Kahit hindi nila team, love nila. Wala pa yung panuhot. Idol Sipal, ano yun? Si Lilian, ano yun, panuhot? Landit. Bakit? Bakit ano nilandik ko? Sikang Megalab shout out from Sisi Lilian. Sikang Atong Megalab shout out from Sisi Idol Sipal. Ayan. Megalab shout out Idol Sipal from... Natulog talaga ilong ko ba? Bakit? Para naman ako naging malandi. 8 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Guys. Abo, baka tawa ka ng tawa dyan. Hindi mo pa ako natusok. Tusukin mo lang. Yatay. Ano to, si Lilian bago? Sabi ko ulit. Guys, may binaba ulit si Lilian na patutusukan. Pakitusok. Tusok. Guys, magtusok-tusok muna tayo, guys, please. Huwag mo nang basahin kung di maintindihan. Sumasakit na lalamunan ko, Abo. Sabi mo kasi, Ma'am Ping. Ano yun? Oo nga. Sabi ko kaya nga, hindi na nakatikim ng tusok. Kaya sabi ko, tusukin na lang ako. Kaso si Abo, malandi na naman daw ako. Di atay, ulyanin na tuhos. Hoy guys, nagtulo na laway ko. Tusukin yung wala si Sis Lilian. Di atay kayo ba? Abo, natulo na yung laway ko ba? si Kalbo talaga, na talaga ba? Sana kaya nakarating na naman yun? Hindi na nagpakita. Sana kaya nakarating. Kasi wala ka ng ibang nakasabit, kaya ako na... Oo nga, ayaw nila. Sis Lilian, alam mo ba? Tuwing live ko, puro ngaw-ngaw lang, promise. Ayaw nila magsabit. Ayaw nila maglapag, kaya puro na lang. Puro i-view ko nga, i-view ko yung binaba mo. Tingnan ko nga. Natutulo talaga ang ko ba? Natulo ang... Ay, di po, man ito ba? Ay. Yatay.
Tingnan mo, Abo. Sexy kaya ako. Hindi mo kaya ako, Abo, mataba. Sexy kaya ako, Abo. Ang hirap kasi wala akong upuan ba? Wait lang. Ano? Hindi, ano daw? Ano? Oy guys, pa-view naman guys sa nakapin guys. Puro kayo tawa dyan ba? Ano yun? Wait lang. Ada ka ba, Utoy? Na marisik ka, mamping. Ano daw? Huwag mo akong bisayain. Hindi ko naintindihan. Abo, di daw sa landi kaya ni Ulay. Ano daw? Sinapawan na. Ano yun? Panuhot. Dahan-dahan ba? Basa na Kanina pa kasi ako tawa ng tawa ba? Pag gano'n nalalabas ba? Na-view ko na si Lilian. Salamat si Kang Atong. Lilian Watin, ayaw na itugan. Ha? Ano yun? 10 million in the house. Salamat guys. Ayan. I-view ko lang si Lilian kasi nagkakadatulo na yung aking ano ba. Ano pa tayo, commercial muna, commercial. Kasi yung isa ko bang cellphone ayaw mag-view, oh. Nagdala. Uy, sana all, may yung ads mo. Sana all, dumating na. Yan ba sa'yo, sis, ano? Sana all. Oy guys, i-view nyo naman guys si Sis Lilian. Oy sis, Idol Sipal. Ganito kami dito pag ako nag-LS, ganyan. 10 million in the house. Nagkandawala na kayo ba? Guys, pa-view guys sa nakapin guys. Ayan. Hindi ko talaga siya makita. Ayan. Hindi ko siya mabasa kaya magpilitin natin tong isang cellphone kaso kailangan nito i-charge na. At medyo nalulubat na siya. Ang hirap talaga ng puro lumang cellphone. Ano? Guys, baka naman. Baka meron kayong sobrang cellphone dyan. Pwede bang mag-donate naman kayo kayo? Yan, kaya yan. Ano daw? Hindi ko makita yung live. Ay, hindi ko makita yung comment ba. Wait lang. Hindi po. Huwag talaga ito ba? Kasi ito pinampublio ko. Tapusin ko yung ano mo, Sis Lilian. Si Rogin, baba kayo ng Apo, baba kayo ng nyo ba? Papa-view nyo. Magkakadikita naman kaya mag-ano na lang ba, mag-ano na lang ng mga patusok ba, patusok. Tusok-tusok. Wait lang, hindi ko na nabasa kasi yung aking cellphone ba. Lilian Watin ayaw ng, ano daw. Sabi ko nga ba, Ping, nang aakit ka kahit sa LS mo pinapakita Palex. Nakita ba? Hindi mo na. May kumuta. Grabe siya. 8 million in the house. Salamat si Sikam. Oo, si Aldili kung magsabaha. Sa amin yan, dalawa ni Jaime. Sis Lilian, ang ganda, no?
sis, biglang. Nangalahati na ako, tapusin ko si Lilian. 8 million in the... May bayad. Pag nagtayo ako, may bayad. Sana hindi ko na mabasa. Bicolana. Ayan. Nagdala-dalawa na kasi yung ano ko, mabiro-bio ko. Oh. Hindi ko na makita. Wait lang. Sino yan? Ronald Amar. Salamat. Good. Ayan. Ako. Kanina pa kita sinasabihan magsalamin kanino. Ito kasi pambio ko ba? Inaano ko pa yung kay ano si Lilian. Wait lang. Halata na ba masyado yung tanda ko? 70? Amar, salamat sa support. Kilalanin mo ako, Jill. Lubat na yung ano ko, yung aking... Tapos na kayo, Per? Sis Lilian, kunti na lang, matatapos na. Asa na yun? Asa na si Abo? Ano, Abo? Ready ka na? Tatayo ako. Tayo lang pala eh. Nalubat yung ating ano ba yung aking wifi. Mag-ano tayo kasi hindi tayo matatapos. Guys, patusok naman guys, patusok. Ayan, tapos na ako sa iyo, Sis Lilian. Salamat, Sis Lilian. Ay. Amor. Dan na ako sa iyo, Sis. Tingnan ko muna yung mga ano, hindi ko makita. Ay, naka-ano si Sis Dalisay? Nakano siya? Sana yun? 6 million in the house. Salamat guys. Ayan, hindi ko na nakita yung ano ba. Magbasa muna ako ng mga comments nyo. Mga comment yung nakakatuwa. Kanina pa kasi kita sila sabi magsalaming kaping. Support from Dalagang Isa. Salamat, Ronald. Kilalanin mo ako, Jen. Ang ganda kaya ng ano nyo. Salamat, host, Fabio, Sabit. Welcome, si Kanina naka-live, hindi pa siya tapos. Yun in the house. Nagpunta din ako sa kanya kanina. Magkano ba parang... Sis Regina, saan ka matulungan mo nga ako dito? Yatay. Mimi Burr. Thanks for coming. Mega love shout out. Salamat, Mimi Burr. Depende yan. May presyo yan. O dito. Sisi Lilian. Ikaw nga magpresyo. Idol Sipal, presyohan nyo nga yung inaano ni Abo. Sisi Lilian, narinig mo ba ako? Sabi kasi ni Abo, mag-ano daw ako, tayo daw ako ulit. Sabi ko may presyo, may bayad. Sabi niya magkano daw presyo, ikaw magpresyo. Iba yung presyo yung iba yung makita lang yung braso, iba yung hanggang sa ano ba. Yung kati talaga ng ilong ko ba, kakatawa. Mimi Burr, salamat. Salamat, Sisi Koy. Salamat sa pa-banner nyo, guys. Princess Yan Millions. Lalayo na nga ako. Yatay, lalayo mo na. Kailang oras na ba tayo? Ay guys, ano lang tayo, nakailang oras na tayo.
Nakailang oras na ba ako ba? Uy, naka 1 hour na ako. Mag-ano lang tayo, guys. 2 hours. 15 minutes na lang, guys. Then, mag-end na si host. Ayan. Kahit paano nakangaw-ngaw si host. Salamat sa support nyo kay Pinkay. Sino? Pina-end na ako ni, ang kapti sa lalamunan. Dan nakapin, salamat, Many Dirk, salamat. Tingnan mo si Lilian. Pina-end niya na ako. Hindi niya raw kaya yung pre. Kailan kaya may babalik yung no? Ang hirap ng ang bilis ng tanda na talaga. Matanda ba ako sa iyo, Abo? O mas matanda ka sa akin? Abo, sumagot ka dyan. Sino mas matanda sa atin dalawa? Ano na lang tayo, guys? 15 minutes. Then, mag-end na tayo. Ayan, na mag 2 hours na si host. Nang ngaw-ngaw. Ano yun? Anong oras? Diba? Mag 2 hours na din tayo. Diba? 50. Mas matanda yata ako sa'yo, Abo. Hindi nga. Mas matanda ako sa'yo, diba? Pa-end na ako, Per. 15 minutes na lang mag-end na ako. A good night, Sisi. Isisiping everyone. Salamat, Sisi Koy. Mag-end na din ako after 15 minutes. Mag-end na si host. Ayan, pwede na yan. Naka 2 hours na ako ng ngaw-ngaw. Off na yun. Nahanap ko isa kong cellphone na yung pala, naka-ano pala. Sana all may logo, pwede pa hiramin. Matulog ka na, Jin. Oo nga, maghiram tayo ng logo kay Kuya Ted. Ang ganda kaya ng logo nila. Huwag ka na lang mag-end host. Antok ko, ano? Ano sabi si Lilian? Hindi ko pa mabasa, may naka heart ba? Mag-umpisa ka na si Lilian para huwag mo nang intayin yung 12. Para makatambay pa rin ako doon kahit 1 hour, huwag ka na mag-end host na wala na ang talk sa'yo. Nawala na ang tagwa sa akin, kaya tay. Mag-silent ka lang. Mga kasi, yung bang pagkausap mo ba? Si Abo kasi sabi niya, magpakulay daw pag tumayo. Sabi ko, tatayo, hindi man nakipag-deal. Nilayasan ako, tinan mo, nawala na. Nabuhan talaga si Abo. Ano ba tong kanta na to? Hindi ko na ito naintindihan. Parang Bisaya. Parang Bisaya yung kanta. Oo naman. Di kasi nagpakita sa akin. Ano daw? Ano daw? Bisaya ba
Abo, hindi ba kayo mga magsisilive? Mag-ano kayo, mag-stream yard kayo para makaakyat. Giyatay. Ako hindi ako nakaano ba. Si Lilian Megalam, shout out. Oo naman, di kasi nagpakita. Patayin mo na rin tugtog mo, Ping. Pangit. Ang pangit nga, hindi ko ano. Ayan, oh. Pinatay na. Gusto mo yung madinig na dinig yung boses ko. Ayaw mo nang may background. Pinatay ko na. Pinatay ko na para hindi na maingayan si Abo. Ayan. Guys, na-view nyo na ba yung guys ang nakapin, guys? Pa-view naman guys ang nakapin, guys. Salamat. Wala, hindi man ako magpaano. Wala man ano yun, yung walang CPR yung pinatugtog ko. O, pinatay ko na Abo. Tapos, ano gagawin? 5 million in the house. Pa-end na si host. Ayan, mag-ano lang tayo. 2 hours lang tayo. Pero hindi ko siya makita yung oras niya dito. Pero alam ko mag 2 hours na ako, guys. Ayan. Ano, baka sumobra masyado yung pag nag-overtime tayo eh. Baka sumobra masyado yung ano yung bayad. Hindi ba si PRCC tugtog ano pero sabi nila sis Sikang Atong meron na kahit na nakalagay nila na walang CPR meron din daw na tugtog na ano naka-copyright yung pinapatugtog ko wala naman copyright yung pag ganyan na ano pang background wala yung pinatutugtog ko. Depende kasi sa tugtog. Basta yung mamili kayong walang ano, yung walang CPR. Walang copyright para ano. Tingnan mo pag binuksan mo yung earphone, maginaw naman. Ay mag 2 hours na tayo. Hindi ko makita kung ilang minuto pa talaga pero ano to eh. Yung alam ko nito, ano pa to? Ano, 10 minutes na lang ba 13? May nakaharap pa dito sa unahan, hindi ko tuloy siya mabasa ba. Ayun. Ayan, ano na lang guys. 10 minutes. Oh, 10 minutes na lang. Mag-end na si host. Parang ang tagal ano. Good night everyone from Sikang Atong. Ayan. Nangangati talaga ang ilong ko. Abo, nagkandawala na kayo. Mag-type kayo dyan guys. Na may nababasa ako guys. Mahirap kayang magngaw ng walang kausap. Uy, naglabas na yun. Salamat sa inyo guys. Ayan, pa-end na si host. Bali, ano na lang. 9 minutes. Yan. 2 hours din. Ang ganda talaga ng logo nyo ngayon. Ang ganda talaga. Sabihin ko kay Kuya Tad, pahiram nga ng logo. Kahit isang ano lang, isang araw lang, igala ko. Abo, sabihin mo nga abo kay Kuya Tad, pahiramin ako ng logo. Kahit isang araw lang, panggala lang. Igala ko lang yung logo niya. Huwag na daw akong mag-end, sabi ni Sis Lilia, pero tulog na yan. Oh. Hindi na nagtatype eh. Nakatulog na yan. Salamat sa inyong lahat, guys. Sikang Atong, Abu, Bicolana, si Lilia, si Rojen, sino pa ba? Idol Sipan, sino pa? May Midwer, Ronald Amar,
si Rogen. Sino pa ba? Sino pa ba yung lahat ng sumugod sa akin? Muhammad, thank you. Thank you very big. Hindi na ayaw nang umusad ng aking, hindi ko na makita. Sino ba? Lahat guys, salamat sa inyo lahat. Mr. Nature, salamat. Hindi ko na maisa-isa lahat, hindi ko na makita. Oo nga, Sisi, na gustuhan, ano daw? Hindi ko makita sis, wait lang, basahin ko yung comment mo. Hindi ko masyado makita kasi may nakaharang siyang heart. Pag nakaharang yung heart, hindi ko siya makita. Sana ganito lagi ang akyat ko para kahit paano makapag-live ako. Minsan kasi gabing-gabi na ako, inaabot ako ng 11. Ayan, hindi na ako makapag-live. Wala na akong choice kundi mag-ano na lang yung mag-live ka ng, ano tawag yung silent. Tingnan nyo si host. 6 million in the house. Salamat guys sa mga naka-video guys. Salamat sa inyo lahat dyan. Mag-ano naman kayo, magparamdam kayo para na alam ko kung sino. Paramdam talaga, giyatay. Oo nga, sis, sinagustuhan ko nga din. Maganda yung bagong logo nila ngayon. Ako din nagustuhan ko. Pag nakita ko yung si Kuya, sabihin ko, pahiram kami. Pahiramin lang kami isang araw. Pang manggala kami, manggala. Gamit namin logo. Ilan na lang? 5 minutes na lang guys. Ayan. Pasobra lang. Pasobra lang ng konti si host. Ayan. Tingnan nyo, naka 2 hours na ako. Oh, ganun-ganun lang, di ba? Saglit lang. Kahit pa paano nakaraos ako. Pinapatay ni Abo yung music ko. Inantok tuloy ako ba? Ang ganda, di ba? Si Sikang Atong. Ang ganda ng nila logo. Wala kami logo eh. Hubad-hubad. Hubad-hubad. Inaantok ako giyatay. Pinapatay na ako yung music. Antok tuloy ako. Ayan na guys, pwede na siguro yan. 1 minute, pwede na yan. Ko na yan, 3 minutes lang pwede na yan guys, di ba? Sobra. Okay na yan. For million in the house. Salamat guys. Ayan. Salamat sa inyo lahat. Hindi ko na kayo guys maisa-isa. Bye-bye. Love you all guys. Good night.
Good night. Abo, si Lilian Wings Vlog, Bicolana, si Kang Atong, si Lilian, Mr. Nature, sino pa? Si Abo. Mimi Bird, salamat. Ayan. Ronald Amar, sino pa yung lahat ng sumugod kanina? Thank you, thank you. Idol Sipal, maraming salamat. Hindi ko na talaga si Muhammad. Si Rogin, salamat sa inyo lahat, guys. Love you all. Bye-bye. Good night. Good night, everyone. Babu. Good night, all. Bye-bye.